ating diskarga. Regular shout out po mga idol. Magandang gabi sa inyong lahat. Nagbababa tayo ng ating pangarga. Ayan po si si Bordado. Bigyan shout out Luzon, Visayas at Mindanao. Ayan, hello. Ayan, dito tayo mga idol sa Cavite. Sa Naik tayo. Bigyan shout out at patamsak man po ng aking live. Ayan si Bordado. Bigyan shout out. Nandito kami sa highway. Bayan ng Naik mga idol. 13. Kunti lang pala yan, boy. Bigay shout out. Yan po yung mga pagkain ng manok. Chicken. Okay lang. Enerton bag te, mag-ilan? Te, Enerton bag. Ano lang po, 130. 130 po. 132. Maghahalo kayo ka pala yan, boy. Ano yung boy yung nakailalim doon, boy? Sa platinum? Sa Enerton case? Ay bag? Yung 4? Meron yung nakailalim doon Sa 4. Ay sa platinum. Platinum sa dyan yan. Enerton. May nakailalim yan Nakailalim. Ano noon? Yung 4 plus. 4 plus yata yun May 4 plus ba sila? May 4 plus kayo, te? Oh, nasa ilalim yun. Nasa ilalim yun Yan, magandang shoutout mga idol. Magandang gabi po sa inyong lahat. Live po tayo dito sa ating diskarga dito po sa Naik, Cavite. Magandang shoutout. Ayan po si Bordado. Hello, Bordado. Dito, yung mga live po tayo sa ating YouTube channel. Ayan po si Bordado. Ayan po si si Leon Montero. Boy, ang pangalan mo, boy? Boy, Leon Montero. Pangalan mo? Leon Montero. Kala ko Leon Montero. Hello po. Ayan. Ayan po, patamsak man po ng live mga idol. Miguel shoutout, nandito po sa bayan ng Cavite, Naik, Cavite. Ito po aming pangarga At doon din ayan, meron sila. Kaso lang, yung 4 plus sa ilalim. Sure, yun madudukot nga. Sige, sagad mo. Sige. Walang signal. Walang signal. Mahirapan ang baba. Natulo pa. Magandang gabi po mga idol. Bigay shout out. Live po tayo sa ating pangarga. Hirap pag pag konti lang tao kasi matagal lang ating pagbababa. Abutin tayo dito ng ating gabi. Magbababa pa tayo sa kabila. Platinum. Yes, so
Hello, shoutout po 1 million. Pinapagod na si Bordado. Pagod na si Bordado. Ayun o. Hanggang sa dulo pa yung bababa ng bodega. Nandito kayo mga idol sa Naik, Cavite. Naik bayan to, bayan. Bayan ng Naik. La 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 la. Hirap ang baba kapag kukunti ang tao mga idol eh. Hello po, shoutout, magandang gabi. Live po tayo dito sa ating pinagbababaan. Hello po. Hirap mga idol kasi ulan, nagbabadyang ulan. Hirap pa man mabasa to kasi ano to, mga pagkain ng mga manok. Mga pagkain ng manok to mga idol. Ayan, katulad yan oh. Lahat ng ano, pagkain ng mananabong. Ayan boy, wala sila niyan. Wala sila niyan. Wala. Marami pala sa Imos. Dami pala mga idol sa Imos. Marami. Shoutout po, magandang gabi. Ito po yung bayan. Ayan po yung palabas na po yan. Palabas. Sa iyong